viewers, kamusta na po kayong lahat? Ito po ang ating vlog ngayong 2022. Sorry po kung nakatap voice lang po ako kasi sira po ang audio. Na-unboxing po tayo ng shampoo at conditioner na aloe vera. At syempre, gagamit po tayo ng gunting pangbukas. Ito po ay pangalawang order na po ni Mami sa Lazada. Shoutout po sa aming aircon na hindi naman po ginagamit kasi mahal daw po sa kuryente, sabi ni Adi. Ito pong shampoo at conditioner na aloe vera. Ito po ay mabibili lamang na 191 pesos. O diba viewers, napakasulit na. Bili na din po kayo. At ngayon pa nakaligo na po ako. Maganda po sa buhok yung shampoo na aloe vera, tas yung conditioner, tas mabango pa siya. Parang forever na po ang shampoo namin kasi nagustuhan ko po siya at nagustuhan din po ni Mami. Hindi na po siya naglalagas. At hindi katulad noon na naglalagas pa magsusuklay si Mami. Ngayon po, hiyang po kami sa shampoo na aloe vera. Sulit po yung presyo. 191 lang po, dalawa na. Sa mga gusto pong bumili ng aloe vera shampoo at conditioner, doon lang po kayo umorder sa Lazada. Mura pa, sulit na. Shoutout po kay kila Ate Chloe at Ate Carol. Sila po nagkulay ng aking buhok. Maganda po. Family friend po namin sila, Ate Chloe. Si Ate Kay, anong kulay ng buhok? Red, Ma'am Barbie. So, ngayon viewers, nandito na po nagtatapos ang ating vlog. Bye!